Welcome back to my YouTube channel. New day, new life, new beginning. For today's video, i-review ko ang Magic Eyelashes and Eyeliner and ipagkukumpara ko siya sa Magnetic Eyelashes. Kung alin sa dalawa ang pasok o ligwak. Kung gusto niyong malaman bago kayo bumili, just keep on watching. Ito guys, ang Magic Eyeliner and Eyelashes. Nabili ko ito ng 899. Matagal na kasi itong dumadaan sa aking FB newsfeed. And because of curiosity, binili ko siya. Ito naman ang Magnetic Eyelashes. May kasama siyang liquid eyeliner and tweezer. Matagal ko na itong nabili. Same price lang ata sila ng Magic Eyeliner and Eyelashes kit. 899 din. Pero, buy one take one. Dalawang beses ko na rin ito nagamit. Unahin ko muna ang Magic Eyeliner and Eyelashes kit. Presyong 899. Ang laman niya ay ito. 6 na pairs ng eyelashes, isang tweezer, and 2 adhesive na magkaibang kulay. Ito ang transparent and ito ang black. Yung black adhesive eyeliner, nagamit ko na siya dun sa isang video ko kasi gusto ko siyang matesting kung talaga ba sulit ang nabili ko dito. Kung maganda ba siya, etc. etc. Kaya ito na lang transparent na adhesive ang gagamitin ko for activation. Ito guys yung black adhesive. Makikita nyo, black na siya kasi na-activate ko na to. Kaya ito na lang transparent adhesive ang gagamitin ko for activation and instruction. Kung paano siya ma-activate. I-demo ko sa inyo. So guys, sa loob nito meron siyang kasamang manual. Kaya lang, naitapon ko na siya. Pero kahit naitapon naman ang manual, meron pa rin siyang instruction sa likod. And meron din siyang warning. Yan. Yung Magic Eyeliner, kapag hindi pa siya activate, ganito ang itsura niya. Yan. Nakikita nyo, nakaangat pa yung kanyang button sa ibabaw. Ito. Compare dito sa black na activate na siya, nakaangat kasi activate na siya. Pagkumpara natin. Yan. Yung isa nakaangat, yung isa ay hindi na. For activation, ang sabi sa instruction, press the tail button until it clicks. So, kailangan, ipipress mo ito ng matiin hanggang sa marinig mo ang pag-click niya. So, yan. Yon, nag-click na. So, yan. Shake the pencil to make sure the ink infiltrates the eyeliner tip sooner. So, i-shake natin. Shake, shake, shake. Leave it for 5 minutes until the ink totally infiltrating the tip. Hanggang 12 months lang siya. Hindi siya pwedeng mag-extend ng 13 months, 14 months, or 15 months. Hanggang 12 months lang. Maganda to kasi may expiration siya. Hindi katulad ng iba na walang expiration. Here we go, guys. Yan. Ano na siya? Activate na siya. Yan. Nakikita nyo ba? Oh. Ayan o. Diba? Activate na siya. So, ganun lang siya kadali. Itong magnetic eyelashes naman. So, ito guys, yung magnetic eyelashes. Yan. Gamit ko na yan. 2 beses ko nang ginamit yan. Tapos, ito yung kanyang magnetic eyeliner. Yan. And meron siyang isang tweezer. Sa experience ko dito guys, kasi di ba nagamit ko na nga. Sa experience ko dito guys, kailangan matuyo mo na siya bago siya ilagay sa inyong eyelid. Sa inyong eyelid. Kailangan tuyo mo na siya. Kasi hindi siya basta-basta didikit or magmamagnet
kapag basa pa. Unlike dito sa Magic Eyelashes and Eyeliner Kit, kahit basa siya, dumidikit siya immediately. And guys, note ha, etong experience ko dito sa Magic Eyelashes Eyeliner, matagal bago matanggal ang kanyang Magic Eyeliner na black. Umaabot siya ng 3 days. Kasi, nag-testing ako sa aking kamay at umabot siya ng 3 days bago siya nabura totally. And ganun din sa aking eyelid. Matagal bago siya mabura. Unahin ko muna itong eyelashes i-demo sa inyo. Itong Magic Eyelashes Eyeliner. So first, itong black na ang gagamitin natin para makita ninyo. So yan. Ito yung Magic. Yung black. Diba? Ganda talaga. Pero sa mata guys, huwag niyong ganyanin ha. Kahit hindi mo siya patuyuin maigi, talagang titikik siya sa inyong eyelid. So, kukuha tayo ng eyelashes ito para pakak. So, ayan. O, diba guys? Ang dali lang niya, oh. Testing naman natin siya sa ibang eyelashes. Yun hindi niya product. Eto, sa Sassy Lady ko to binili. Ako siya binili. So, ang ganda ng ano niya, oh. Eyelashes, diba? Testing natin siya. Kung didikit ba siya sa ibang eyelashes. So, itong kukunin ko. Dikit natin. Oh, 'di ba? Kahit hindi hindi niya sariling product at kung meron kayong ibang eyelashes dahil gamit na yung eyelashes na kasama dun sa kit, pwede pa rin kayong gumamit ng iba. So, ito namang magnetic eyelashes ang ating susubukan. Magnetic eyeliner. Dito sa baba ng Magic Eyeliner. Yan guys ha. At saka, ang naano ko dito, na experience ko, kailangan kakapalan mo siya para talagang totaling magmagnet yung eyelashes. So, patutuyuin mo pa siya. Yan. Kasi medyo basa-basa eyelid. So, kailangan makapal. Kailangan lalagyan nyo pa siya ng wing. Ganon. So, yan guys. So, yun na yung magnetic eyeliner. So, kukunin na natin yung eyelashes. So, sa eyelashes niya, meron siyang parang yan, mga magnet, ganyan, na nakadikit. Yan. So, yan. Nalagay na natin. And, kapag matagal na pala siyang ginamit or twice na siyang ginamit, thrice na, hindi na siya ganun ka-magnet. Depende lang siguro kung kailangan linisin niya. Pero, para sa akin kasi nung huli ko siyang ginamit, hindi na ako komportable. Parang pakiramdam ko, matatanggal siya sa aking eyelid. So, ngayon guys, magkakabit ako ng eyelashes. And, ang ikakabit ko ay yung Magic Eyelashes. And, ang gagamitin ko is yung transparent. So, ito guys, yung transparent. Ganyan-ganyanin natin para dumikit talaga. So, ayan siya guys.
after nyong maikabit. So, kahit na may ilagay kayong product na ibang eyeliner, ganun, pwede naman. Pero ang gagamitin ninyo is yung adhesive. Pero pwede rin yung black, ipapatong nyo lang sa favorite ninyong eyeliner. Then yung kabila naman, kabit natin. So, ayan guys, pareho na akong may eyelashes. So, ngayon guys, ang final thought ko dito sa Magic Eyelashes and Eyeliner, compare dun sa Magnetic Eyelashes, ang pasok sa akin ay yung Magic Eyeliner and Eyelashes Kit. Yung eyeliner nila, pwede siyang gamitin sa ibang product na eyelashes. Katulad ng mga Nichido eyelashes, Sassy Lady eyelashes, or whatsoever na hindi siya magnetic. Adhesive lang ang gagamitin. Compare dun kay magnetic eyelashes na kailangan magnetic din yung eyelashes na gagamitin mo. Para sa akin, pasok sa banga yung Magic Eyelashes and Eyeliner Kit. Kasi sulit yung 899 mo na meron ka ng dalawang magkaiba na adhesive na magic eyeliner, isang black and isang transparent, tapos 6 na pairs na eyelashes na iba't ibang size, isang tweezer. So compare dito kay magnetic eyelashes na isang pairs lang siya, isang tweezer, although merong mirror yung compact niya, lagayan niya, pero hindi pa rin sulit yon kasi iisang pairs lang siya. So, kailangan mo pang bumili ng ibang magnetic eyelashes para magamit mo yung kanyang liquid eyeliner. Hindi siya madaling matuyo. So, kailangan is patutuyuin mo muna siya bago mo ilagay yung magnetic eyelashes. I highly recommended itong mga gantong product. So, kayo na lang guys ang mamili kung anong product ang gusto ninyo. Kung yung Magic Eyeliner and Eyelashes Kit ba o yung iba pang product na kasintulad niya. Sana na-enjoy nyo tong video ko, and kung oo, hit the thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, make sure to subscribe na, and don't forget to turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. So, we'll see you on my next one. Bye!